Magandang gabi Pilipinas, kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ang mga kaganapan sa politika ngayong maghapon. Araw ngayon ng Martes, April 25, 2023. Ako, si Jigo Postolero. Narito na ang ating politiko headlines ngayong gabi. Macho block na kinabibilangan ni na dating Senate President Tito Soto at mga dating senador na sina Ping Lacson at Manny Pacquiao approve sa mga Pinoy na magbalik sa posisyon. Samantala, kakamping na si former VP Leni at Kiko Pangilinan laglag sa survey para sa senatorial race. At dalawang dating Pangulo sinabing hinahadlangan daw ang paglaya ni ex-Senator Leila de Lima. Para sa ating Politi-Woo of the Day, Yorme pina-evacuate ang isang bayani. At sa atin namang politiko snitch, Japan Spring Vibes Project ni Taguig Mayor Lani Cayetano pumapatok ngayon. Sa detalye ng ating mga balita, mukhang may pag-asang magbalik Senado ang macho block na kinabibilangan ni na dating Senate President Tito Soto at mga dating senador na sina Ping Lacson at Manny Pacquiao. Sa resulta na isinagawang pag-aaral ng Okta Research, nakuha ni Soto ang ikalawang pwesto kung saan umabot sa 53% ng mga Pilipino ang boboto sa kanya sa 2025 senatorial elections. Habang si Lacson nasungkit naman ang ika-6 hanggang ika-8 pwesto kung saan mahigit 30% ang nakuha nitong boto. Hindi rin nagpauli ang boxing champ at dating senador na si Manny Pacquiao na panalo pa rin sa puso ng mga Pilipino na maaring makuha ang ika-8 pwesto sa Magic 12. Nakuha si Pacquiao ng 22% na boto. Mararandaang sina Lacson at Pacquiao ay pawang tumakbo bilang presidential candidates nitong 2022 elections habang si Soto naman ay tumakbo bilang Vice President. Samantala, nananatiling malakas naman ang tiwala ng mga Pilipino sa Duterte brand of leadership. Sa resulta pa rin ng tugon ng masa survey ng Okta Research, nakakuha ng 23% na voting preference si Davao City Congressman Paulo Duterte, kung saan maaari itong makapasok sa ika-8 pwesto sa Magic 12. Si Pulong lamang ang nag-iisang kongresistang pumasok sa survey. Malalandaan kahit patapos na ang termino ni dating Pangulong Duterte, nananatili namang mataas ang approval rating nito. Ang kapatid naman ni Pulong na si Vice President Sara Duterte na panatili pa rin ang matatag ang kumpiyansa ng mga Pilipino. Laglag naman sa tugon ng masa ng Okta Research ang mga pambato ng kakamping noong 2022 elections na sina dating Vice President Leni Robredo at dating Senator Kiko Pangilinan. Sa resulta ng survey, nakakuha lamang ng 16% si Robredo, habang si Pangilinan umabot naman sa 20% ang nakuwang boto kung saan maaari lamang makakuha ang huling pwesto sa Magic 12. Maranaang nitong nagdaang halala, nilampaso naman ng Uniteam candidates na sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte ang tambalan ng Leni Kiko. Sa iba pang balita, dalawang dating Pangulo ng Pilipinas umano ang humahadlang sa paglaya ni dating Senator Leila de Lima. Ito ang sinabi ng dating political advisor ni late President Noynoy Aquino sa isang panayam sa Politiscoop. Bagamat hindi naman pinangalanan ni Lamas kung sino sa mga dating Pangulo ang gustong manatili si De Lima sa kulungan, aniya ang isa sa kanila ay nagtapos sa alma mater ng dating senadora na San Beda College of Law. Sa ngayon, 3 dating Pangulo na lamang ang nabubuhay. Ito ay sina Joseph Estrada, Gloria Macapagal-Arroyo at si Rodrigo Duterte. Sa dating presidente, mga dating presidente na galit kay Laila, no? Yung isa, tinisisi si Laila na nakulong siya, no? Yung isa ay galit na galit kay Laila dahil nung head pa lang siya ng Commission on Human Rights, tinetrete na niya itong mga EJK, no? Tapos naging presidente pa. Parehas pa sila ng eskwelahan, ng law school.
no? Kaya mas pinersonal eh. Magkaparehas tayo ng law school eh, binabanatan mo ako. So, talagang malalim yung galit, no? Hindi lang ng isang ex-president, dalawa. Pinagtibay ng Sandigan Bayan ang desisyon na hatulan si dating Maguindanao Governor Sahid Ampatuan na guilty na multiple counts ng graft, malversation at falsification of public documents na nagsasabing ang desisyon ay final at executory. Ito ay matapos ibasura ng 6th Division ang motion ni Ampatuan na reinstate the rights if the accused to avail of post-conviction dahil sa kakulangan sa merit. Ayon sa Sandigan Bayan, nabigo si Ampatuan na sumunod sa mga kinakailangan para mapakinabangan ang naturang remedy sa ilalim ng rules of court na kailangan muna niyang sumuko sa korte sa loob ng 15 days mula sa petsa ng paghatol para masabing makatwiran ang dahilan ng kanyang pagliban. Bukod sa mga parusang ito, sinampahan din ng korte si Ampatuan ng civil liability sa nagkakahalaga ng 62 million pesos na dapat bayaran sa Maguindanao Provincial Government. Tumungo naman tayo sa Kamara. Tiniyak ni House Committee on Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang suporta ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez kay bagong Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. Kasunod nito, ginarantiyan ni Co na ipagkakaloob ng mababang kapulungan ang pondong hihilingin ng PNP base sa magiging budget presentation ni General Acorda para sa susunod na taon. Sabi rin ni Co na hindi magdadalawang isip ang liderato ng Kamara na ibigay ang resources na kakailanganin ng pambansang pulisya para labanan ng krimen at mga naghahasik ng gulo sa bansa. Umaasa naman si Co na mailalatag ni Acorda ang inisyatibo at pagmatagalang programa ng PNP na magkaroon ng mabuting epekto sa kapakanan ng mamamayang Pilipino kahit siya ay magretiro na sa serbisyo. Usaping digitalization. Going digital na ang Department of Social Welfare Development sa pagbigay nito ng payout ng financial assistance. Nakipagpulong na si Secretary Rex Gatchalian kay Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat tungkol sa digitalisasyon sa cash transaction sa ahensya. Kabilang dito ang posibilidad ng contactless na contribution ng financial assistance ng ahensya gaya na lang ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS. Ayon kay Gatchalian, bahagi ang hakbang ng plano niyang pagpatupad ng konsepto ng ease of doing social welfare, prioridad ng DSWD na mas mapadali at mapabilis ang mga serbisyo ng DSWD kaya't napapanahon rin ang paggamit ng teknolohiya. Sa iba pang balita, pinalawig pa ng pamahalaan ang isinagawang SIM card registration. Ayon kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, magkakaroon ng 90-day extension para sa SIM card registration na nakatakda sana ang deadline bukas, April 26. Samantala, may kipag-ugnayan sa DICT si DICT Secretary Ivan John Uy sa telecommunication companies para pag-usapan ang extension ng SIM card registration. Sa datos ng DICT, nasa 82 million pa lang o halos kalahati ng 168 million subscribers ang nakapagparehistro na sa buong bansa. Kaugnay sa ilang mga kwentong politiko sa rehiyon, Cebu Governor tinabla ang national government sa COVID-19 classification. At resulta ng investigasyon sa palyadong flyover project sa Iloilo, hinihingi ni Mayor Treñas. Sa detalye ng mga kwentong yan, isa-isay nito sa atin ni April Magaling.
Sa Central Visayas, bukod sa isyu ng ASF, tablado rin sa pamahalaan ni Governor Gwendolyn Garcia ang inilabas na resolusyon ng Interagency Task Force o AITF kaugnay sa pagdedeklara ng COVID-19 Alert Level 2 sa lalawigan ng Cebu. Kinwestiyon ng gobernadora ang nasabing hakbang ng national government na aniyay maituturing na Anti-Poor at Anti-Business Act, kaya naman tiniyak niya sa kanyang mga kababayan na hindi nila ito ipapatupad. Git pa ni Garcia na naka-move on na ang kanilang lalawigan sa isyu ng COVID-19 at kasalukuyan na lamang nakatuon sa post-pandemic rebuilding ng kanilang ekonomiya. Ayon naman sa DOH, ang naturang COVID-19 classification ay hindi dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19, kundi bunsod ng mababang vaccination rate sa mga lugar na hindi umabot sa target population na 70%. Tumungo naman tayo sa Iloilo City, mariing umapela si Mayor Jerry Triña sa Department of Public Works and Highway o DPWH na isa publiko na sa lalong madaling panahon ang resulta ng isinagawang investigasyon kaugnay sa depektibong proyekto ng UNCA-2 flyover sa Pavia, Iloilo na isinara ilang linggo lang matapos itong buksan sa publiko dahil sa paglubog ng ilang mga pundasyon nito. Ayon sa alkalde, magpapatawag siya ng pulong kasama ang Regional Development Council sa susunod na linggo kaugnay sa hinihiling niyang resulta at rekomendasyon. Matatandaan na noong pang isang buwan isinagawa ang geotechnical investigation para sa proyekto kung saan inaasahan nila na ilalabas ang resulta sa huling linggo ng parehong buwan o sa unang linggo ng Abril. Gayunpaman, wala pa rin anyang rekomendasyon na inilalabas ang ahensya, kaya naman napilitan na ang city government na umaksyon. Sa kasalukuyan, nananatiling nakatenga o sarado sa motorista ang flyover para sa iniintay pang repair ng proyekto. Sa Occidental Mindoro, dahil sa lumalaking epekto ng krisis sa kuryente, formal nang ikinasa ni Governor Edgar Diano ang state of calamity sa probinsya bukod lamang sa bayan ng Looc at Lubang Occidental Mindoro. Sa bisa ng Resolution No. 136, maglalabas ng 10 milyong pisong pondo ang Kapitolyo para sa mga ospital sa buong probinsya na ilalaan naman para sa generator fuel subsidy nang sa gayon ay magtuloy-tuloy ang serbisyo medikal sa kanilang lugar. Samantala, kaninang umaga dumating sa lalawigan ang mga opisyal ng National Electrification Administration para personal umanong pag-usapan ang sitwasyon ng kuryente at mga hakbang kung paano ito agad na masusolusyonan. Nabatid na umabot hanggang 16 hours ang power interruption kada araw sa Occidental Mindoro, dahilan para maging ang Kapitolyo at iba pang mga LGU offices ay magbawas ng kanilang working hours or days para makatipid sa konsumo ng kuryente. Habang sa Mindanao, sabay-sabay na sinelyuhan ni Cagayan de Oro Mayor Rolando Uy, Ginoong Mayor Eric Cañosa, Misamis Oriental Mayor J. Francis Bago at Tubod Lanao del Norte Mayor Dionisio Cabahug ang kasunduan sa national government para dalhin sa kanilang mga nasasakupan ang pambansang pabahay program ng pamahalaan. Kasama ang opisyal mula Department of Human Settlement and Urban Development Central Office, ikanasa ang 4 PH projects sa nasabing mga lugar. Ayon sa DHSUD, 60 hectares ang kabuuang sukat ng lupaing sakop ng nasabing housing project sa 4 na munisipalidad na inaasahan naman na pakikinabangan ng 48,000 families. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Ito na ang ating Politi-Woo of the Day. The Who, ang opisyal mula sa malaking lungsod, ang sabi na lang natin na tila kinik out ang bayani mula sa kinatatayuan nito. Ayon sa ating scooper, tinibag at inilipat sa tagong lugar ang monumento ng bayani na kilalang nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng bayan. Ang nasabing rebulto kasi original na makikita sa gitna ng kalsada na madadaanan ng mga passerby sa syudad. Dahil dito, bumana tuloy ang dating alkalde ng syudad na siya umanong nagpatayo ng monumento na aniya ipinatayo niya bilang pagpupugay sa bayani at para hindi na lang puro K-pop ang kilala ng mga Gen Z. Naku, pati yata ang nananahimik na rebulto ay nadamay na rin sa away politika ng dalawang angkan. Makasaysayan nga raw ang nasabing monumento kaya todo na lang ang himutok ng dating opisyal ng bayan. Tila
heartbroken ang lolo mo sa umano'y paglaho ng isa sa mga unang proyekto niya sa lungsod. Tahimik at wala namang say pa sa ngayon ang panig ng ating politiko subject, pero ang duda ng ilang mga kamarites mukhang may makaka-kickback sa pag-kick out sa rebulto ng bayani. Alangan naman daw na thank you lang ito. Sure naman daw na may city budget na involved sa project. Ito ang clue. Ang yorme na nagpalit ng rebulto ay kaapelyedo ng bayaning Tinodas noong Spanish colony. Habang ang mortal enemy naman niyang opisyal ay isa sa mga mambabatas na sumusuporta sa military training program. Yun. At para sa ating mga light news o political snitch, makakasama natin sa pagbabalita si Carol D. Magandang gabi, Sir Gigo, at magandang gabi po sa ating mga tagapanood. Narito na po ang mga chikahan o mga light news sa politika. It may be the height of summer in the Philippines, pero pwede mo naman ma-enjoy ang mala cherry blossom spring-like view ng hindi umaalis ng Pilipinas. Kamakailan, todo sa pag-flex ang Taguig City Government sa kanila umanong sariling Japan vibes, kung saan makikita mo na namumulaklak ng pink trumpet trees along Laguna Lake Highway or C6 Road. Nabatid na noon pang 2015 itaninim ang mga nasabing puno bilang bahagi ng government project ni Taguig City Mayor Lani Cayetano. Sa mga larawan ay binahagi ng Taguig LGU, aakalain mong nasa Japan or Korea ka dahil sa mausbong na mga pink flowers. Ika nga nila, no need to fly dahil it's like spring in Taguig. Samantala, sinorpresa naman ng young politiko na si Laguna Board Member Danzel Fernandez, ang isang baby girl supporter mula Binyan City na nagdiriwang ng kanyang 7th birthday. After attending the Youth Summit 2023, binisita ni Fernandez ang kanyang young fan, kung saan personal pa niyang dinala ang regalo niyang chocolate cake. Bukod sa cake, meron ding bit-bit na stuffed toy na mukhang ikinatuwa naman ng mga bata at pati na rin ang mga magulang nito. Dahil dyan, nako, thumbs up ka dyan sa iyong fan service. Ito naman, nako, no one is perfect daw. None of us. Pero ako daw perfect. Charing! Yan ang golden advice ni Angono Councilor Joanna Duran sa kanyang mga followers, lalo na at naimpluwensyahan ng power of social media sa henerasyon ngayon. Sa Facebook post ni Consi, tila relate na relate ito sa kanyang mga sinasabi na anya, dumaraan sa kani-kanilang bad days na dapat umanong tanggapin because nobody is perfect. Sa larawan nga na kalakip ng kanyang post, all smile at good vibes lang ang aura ng opisyal. With matching octopus stuffed toy hot pa nga. Nagpaalala rin siya na don't take yourself too seriously. #happy lang. At sabi nga ni Chris Aquino, love, love, love. Ito na naman ang mga heart and care reactions ang nasabing update ni Consi Joanna. Habang ang ilan, meron pang pa-I love you sa comment section. Award naman, binigyang parangal ng Philippine Red Cross ang Santa Rosa City, maging ang alkalde nito na si Mayor Arlene Arcillas dahil sa full support na ibinuhos ito sa organisasyon. Nakatanggap si Arcillas ng Doña Aurora Aragon Quezon Award na anya patunay sa dedikasyon nito sa pagsuporta sa layunin ng Red Cross. Sa kanyang Facebook page, ibinahagi ng alkalde ang ilan sa mga larawan na kuha mula sa nasabing awarding ceremony. Ibinida rin niya ang kanyang certificate at medalya na ibinigay ng organisasyon. Sa Kabuyaw naman, nako, mapapa-hashtag sana all ka na lang dahil
Papawiin na ni Mayor Denny Sain ang init ng summer maging sa classrooms ng Gulod National High School Mamatid Extension. Tila sisipagin na ang mga estudyante na pumasok kahit pa napakainit ng panahon sa pakulo ng alkalde kung saan ipinangako niya na gagawin niyang fully air-conditioned ang mga silid-aralan sa nasabing eskwelahan. Ayon kay Mayor, nais niya na makampante ang mga parents and guardians sa mga estudyante na lubos na nag-aalala sa mga bata dahil sa tindi ng init ng panahon. Matatandaan na may mga napabalita ng insidente na mga estudyante ang nahimatay sa mga eskwelahan dahil na rin sa todo summer heat ng bansa. Kaya naman, good job kay Mayor. Grabe, Boss Jigo. Ako rin, hindi ko na kayang init ng panahon. Sobrang nakakadugyot. Nakalagkit. Ayan. As in parang everyday, Lagkitan Festival. Isipin mo naman 46 degrees Celsius yung Grabe, no? Lusaw, no? Oo, yung talagang yung heat index. Parang konti na lang papakuluan na kayo. Ganon. Sinigang, no? Sinigang na yung aroma ng bayan. Pero good job kay Mayor, ha? Talagang saludo tayo dun sa pa-aircon. Kaya nga, Patindihan. Mayor, pa-aircon ka naman dito sa studio. Charing lang. But anyway, ito na muna yung mga balita ang aming nakalap sa buong maghapon. Ako po si Carol D. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo bukas, alas 8 pa rin ng gabi, para sa mga kwentong pampolitiko. Muli, magandang gabi.